Hi my loves! Welcome back to my channel! So don't forget to subscribe my channel and press the bell for notification. Don't forget to like, share, and comment down below. So ngayong umaga my love, ngayong hapon pala, kasi hapon na dito, may ibinta po ako sa inyo my love. Mga damit po ito my love, mga mahal kong mga damit. Natin ngayon my love, kung mahilig kayo mag-shopping online, nako. 2021 na tayo, my love. Dapat tayo maglilinis na tayo, my love. Last week, nilinis ko yung kwarto ng mga bata, my love. Ngayon naman, my love, gusto kong linisin yung mga aparador ko, my love. Kasi, may mga damit ako, my love, na hindi ko na sinusuot, my love. Kasi, sayang naman kung hindi ko maisuot my love, so kaya ibenta ko na lang my love, at the same time magkapira pa ako my love. So kaya my love, simple lang po ang ating mechanics ng ating mga pagtinda my love. Pick upan ninyo diri my love. Kayo na ang mag pick up my love, ha. Hindi po ito shipping my love, hindi po shipping, kayo na ang mag pick up my love. So hindi nakakala, nandito po ako sa New Zealand. So ang gagawin nyo lang po, mag-comment lang kayo dyan my love. First come, first serve po. Kung sino kung sino ang unang naka-offer ng price sa damit ko o sa inyo na yan. Kasi hindi po ako maghatag og presyo my love. Kayo na po mag-offer my love. Kahit magkano ang i-offer nyo my love, tatanggapin ko po yan. Kaya hindi ako nagbigay ng presyo sa mga damit ko, my love, kasi kayo man ang mag-pick up dito, my love. Kayo ang magbili ng ticket, my love. Mahal-mahal man ang tickets. Kaya, so ngayon na, my love, bago po tayo magsimula, my love, para po ma-pick up nyo po ito ang mga item na gusto nyo, don't forget to subscribe my channel and press the bell for notification. Don't forget to like, share, and comment down below. Kaya nga, yung full item number 1 po, my love. Ayan, green. Item number 1, could green dress. Ayan. So, for example, yan lang po, my love, ha? So, nagkaintindihan na po tayo, my love. So, ito, my love, bagong laba po ito, my love. Bagong laba po ito. Kaya, mahal na mahal ko tong dress, my love. Hindi talaga kayo magsisisi, my love, kung mabili nyo ito, my love. Kasi, isang beses ko lang po ito nagamit, my love. Christmas day lang ko po ito nagamit, kaya isang beses lang po. Kaya gusto ko na maglinis sa aparador ko, my love, kaya ibinta ko na lang ito sa inyo. So ayan na po. So nagkaintindihan ba tayo, my love? Naintindihan niyo po ang mechanics ng selling online ko, my love. Yun nga, color coding po tayo, my love, para hindi po tayo malito, my love. Baka malito po tayo, my love. Okay? So mag-start na po tayo, my love. Kaya ito po, may mga bawat dresses natin, my love, may mga model po tayo, my love. May model po tayo para wala man po ako manikin dito, kaya model yung kukunin ko, my love. Ipasuot ko ito sa model, my love, para para alam niyo po yung kung gaano ito kaganda sa katawan niyo, my love. Okay? So magsisimula lang po tayo, my love, kasi we're running out of time, my love. Okay?
ako sa ating online selling. Selling fun. Huwag kalimutan mag-subscribe, press the bell for notification. Don't forget to like, share, and comment down below. So yan my love. So kung i-PM nyo lang ako my love ha. Direct to the point na lang kayo my love ha. So yan na po, sana nagustuhan nyo po yung mga pre-love dresses ko my love. Isang business ko lang yung nasuot, kaya hindi po kayo talaga magsisisi my love kung bilhin nyo yan my love, okay? Good for the party. So, yan nga my love. Shout out to my member, Ishi Rines Art. Please connect her, and her link is on description below, my love. Okay, so yun na po my love. Hantod sa sunod my love. Pasensya na po, kaya maglilinis na po ako sa kalat ko dito my love. Ang kalat-kalat ng pagmumukha ko.